Oh George, at yun na nga for today's video, may natuklasan kami na pwedeng paliguan dito mismo sa loob ng isang kuweba. First time ko nga lang makapasok sa isang kuweba at ang mas exciting pa dito ay meron ditong mala swimming pool na pwede mong paliguan. Kaya sa mga nagbabalak mag summer vacation dyan, naku po, ano pang ginagawa nyo? Puntahan nyo na rin ito. Kaya kayo magsisi mga George, maramlaning danong malinis na malino ya po. At kung hindi ka naman marunong mag swimming, don't worry dahil may pa life vest sila dyan. Another experience na naman to mga George, kaya nanalo kayo pa. Tara na! Dito nga pala yan sa Enchanted Cave mga George. At kailangan mo nga muna magbayad sa entrance bago ka magkaroon itong kanilang blue lace. May mga number nga din ito para pag oras nyo nang pumasok sa cave, itatawagin lang yung mga number na nasa lace. 250 pesos nga pala yung entrance dito mga George. Ay sulit na rin dahil bukod sa pool sa isang kuweba ay may mga swimming pool din dito na pambata at pangmatanda. At malilibot mo na rin itong buong Enchanted Cave. At ay nakaman magkasakit libutan mini dahil kalubo pa mo kayong entrance, dinanda na kaagad mapo. At ito na nga yung isa sa mga attraction nila dito, ang White House mga George. Sobrang presko nga din dito mga George dahil napapaligiran nito ng napakaraming halaman. O kita kasi rugong kaya kami napapalibutan ng maraming chismosa. At kung nagugutom ka naman, don't worry dahil meron sila ditong kusina sa kuweba. At ito pa mga George, hindi lang mga halaman yung mga nakapalibot dito din dito yung mga coral rocks. At ito nga yung proof that it was once a part of the sea. Estimated to be over 10 million years ago. Oy, kaluwat ng panahon May pagdebate kami paragukin. Sabi na ning metong man-made lamo kanurang coral sa reni. Sabi na ning metong legit na lang atsurang corals kaya uling dati yung dagat Ay rugon sabi ko pinkarela gunutan na lamo man bisa. At kung napagod ka nang kakalakad dito, ay pwede ka naman magpahinga dito sa mga duyan nila dito. O diba, sino ba naman ang hindi marirelax niyan yung duyan na papalibutan ng mga halaman at corals? At habang hinihintay pa nga namin matawag yung mga number namin sa pagpasok sa cave, pumunta muna kami sa mga swimming pool. O diba talagang hindi ka maliligaw dito dahil bukod sa may dala ka ng mapa ay may mga nakalagay dito kung saan ka dadaan. At ito nga pala yung isa sa mga swimming pool nila dito. At naglalaro nga ito ng 3 feet to 7 feet. O syempre dahil tamang biasang kawin ang katamo mo kitang 3 feet hanggang 5 feet. Ay rogon kasakit pin naman itang malatina kaya kapabyasang kawin At nung tinawag na nga yung mga number namin ay umahon na kami at pumunta na kami papuntang cave. Pagdating mo nga dito ay may konting briefing tapos bibigyan kanila ng hard hat at life vest. For free lang ito mga George na mandatory na rin para sa safety ng mga papasok sa loob ng kuweba. Ay rugone, uling medyo mas kupya ka na ako itang kulay red, may palit kaming Georgia. O pati life vest rugwe nasasang-ayon kang katawang ko Pinasuot na nga rin ni Georgia sa akin itong hard hat pagkatapos ay bumaba na kami dito sa ilalim ng kuweba. Hindi naman gaanong madulas at may mga hawakan din dito pero kailangan pa rin mag-ingat. At pwede naman nga din hindi mag-life vest kung marunong ka namang lumangoy. Pero yung hard hat ay kailangan talagang suotin in case na mahuntog ka man ay safe na yung ulo mo. Pero ayaw mo naman rugong paboran may pukpuk ka pa katwa mo na kaya kapawarbyasang milag ka rin bato. Ayun nga mga George hindi naman siya ganun kababa, saktong-sakto lang, ilang steps lang ay makakababa ka na talaga sa pinakababa. O sa dami ba namang babang sinabi ko, ewan ko na lang kung hindi mo pa maintindihan. Pero solid mga George, pagdating ko sa baba sobrang na-amaze talaga ako sa nakita ko. Akalain ba natin na meron ganito sa ilalim ng kuweba? Sobrang napakalinis at napakalinaw pa ng tubig. At pagbaba mo nga dito sa kuweba makakaramdam ka na ng lamig kaya siguradong malamig din yung tubig. At kung napapansin nyo mga George, napapalibutan ito ng mga tali. Ibig sabihin ng mga tali na yon ay mababaw yung tubig at may mga bato sa part na yon. Yung lalim naman ng tubig dito ay hanggang 8 feet. Iba-iba yung lalim ng tubig dito dahil sa mga batong nasa ilalim ng tubig. Kaya mas okay at mabuti talaga na magsuot ng life vest. Pero don't worry mga George dahil may mga staff at lifeguard naman na nandito. Kaya ali kami gaga naka-komportable kang mandilo Kenny. Yung capacity ng mga taong pwede nga palang pumasok dito ay nasa 40 lamang. Kaya kapag talagang maraming pupunta dito ay nahati nila by batch. At ang oras na limit na pwede magstay dito sa kuweba ay nasa 30 minutes lamang. After ng 30 minutes ay yung ibang batch naman ang papasok dito sa kuweba. Kaya yung 250 pesos mo ay sulit na dahil pagkatapos mo dito ay pwede ka pa rin maligo sa kanilang mga swimming pools at maglibo dito sa Enchanted Cave. At ito na nga mga George, matatagpuan nga lang ito dito sa may Patar, Bolinao, Pangasinan. Marami pa nga pwedeng puntahan dito sa Enchanted Cave tulad ng view deck pero hindi na kaya ng powers namin kaya hindi na namin napuntahan yung ibang pwedeng pasyalan dito. O kaya mga George, kayo, ano pag ginagawa nyo? Isama nyo na to sa list nyo sa mga summer vacations nyo. Siguradong masusulit at mamamangha kayo sa pagpunta nyo dito. Pero mga George, eto lang yung mapapayo ko sa inyo napuro drawing, kulayan niya mo rin.